Okay po, so sa paggawa po ng ating quiz online, pumunta po tayo sa ating browser. Okay, sa Google. And then type po natin yung Google Forms. And then, ito po yung piliin po natin, yung Google Forms free online surveys for personal use. So, pwede kasi po natin itong gamitin na not only for the quiz, pero of course, ganun rin po sa surveys. Pwede natin silang gamitin. Pero ang ipapagawa po natin ngayon or yung i-tutor po natin ngayon today is about making or creating quiz. Okay, so dito po tayo sa personal. And i-click po natin itong go to Google Forms. Okay, so ayan na po yan. Okay, so eto po dito sa untitled form, pwede natin yung burahin. So, ang ilalagay po natin dyan ay kung ano yung ipapa-quiz natin. So, for me, i-specify ko po kung anong ilalagay or yung ipapagawa ko po. Okay, so let's say that is Filipino. Oops. Filipino 2. And that is, let's say, quiz number 1. And then, dito po sa form description, okay, so pwede po natin ilagay dyan yung direction ng ating ipinapagawa or that is panuto. Dahil Pilipino po ang subject na ipapagawa natin, panuto. Okay, so bilangin at piliin ang bilangin at piliin ang bilang na pantig ng mga sumusunod na salita. Bilangin at piliin ang bilang na pantig ng mga sumusunod na salita. So, ano yung magiging type of test? Or ano yung mga pwede nilang or yung pwede natin gagawin dyan? Dyan pala sa direction, malalaman natin kung paano po yung type of quiz ba. Okay, so let's say, so piliin, so walang iba kundi yan ay multiple choice, basta may pagpipilian po sila. Okay, so yung pipiliin ko yan multiple choice. So kasi mayroon din pagpipilian dyan ng mga short answer, depende sa mga questions natin. So gaya ng mga essay, o kaya simpleng tanong with short answer. Check boxes kung marami silang maging answer. Okay, drop down. Okay, parang ganyan din. So, ako, multiple choice po ang gagamitin natin dito. So, question number 1. So, wag nang kailangan maging sentence pa yung pangungusap. Pwedeng salita na lang ayon sa ating direction. So, let's say, okay, magalang. So, ilang pantig ang magalang? So, let's say that is 1 only, 2, and 3. By the way, dito po sa dahil cellphone po yung gamit natin, para po maging mapababa po natin yung mga mag-next. Okay, mag-proceed po tayo sa next. Let's say diyan. Pwede po tong arrow ang pipindutin po natin. Pero kung sa PC po tayo, okay, sa desktop or your laptops, ang pwede nating ipindot ay enter para mag-proceed po dito sa next, dyan sa baba. Kagaya ng 1, then mag-proceed ka sa next circle, 2, ganun po yan. Okay, so, okay, how's that? Wala na po tayong, saan po natin ilalagay dyan yung number 2? Question number 2. Okay, so yung gagawin natin dyan ay etong plus sign, ito.
Ito, plus sign ang pipindutin natin ngayon para mag-proceed tayo sa number 2. Okay, so ayan na. May panibagong space po tayo. So, yung number 2, okay, so ano yung pwedeng salita na may mas maraming syllables aside sa tatlo lang. So, let's say, tumatangkilik. Okay? So, dahil multiple choice pa rin tayo, ayan, multiple choice pa rin. So, kung halimbawa, nag-part 2 ka, hindi na multiple choice yung gagawin mo, let's say essay, na pwede mo itong palitan. Okay? So, dahil puro tayo multiple choice, ganyan lang po siya. So, ilang syllables yung tumatangkilik? So, that is 5. Okay, so let's say that is only 3. Next, 4. Next, 5. Okay. And then, for number 3, let's say that is okay, bata. Ilang syllables siyang bata? Oops, wait. Nagbago siya ng short answer. So, balik tayo dun sa multiple choice. Okay, bata. Hello, ilang syllables kaya yung bata? Next, 2. Okay, and then 3. So, ilan na yan? So, mayroon tayo. Let's say, 3 lang yung ipapa-assignment ko. Okay, and then, okay. So, tignan natin kung ano yung itsura kapag ibinigay na natin or finorward natin yan sa mga estudyante natin. Hanapin po natin yung preview. Okay, so ayan. Pindutin po natin ito. Okay, so ito na siya. Okay, ayan na po. Okay, so balik tayo doon. Okay, so let's say okay, tingnan natin yung settings. Okay, settings. Okay, so general, collect email addresses. Kung gusto mo kukunin yung mga email nila, mostly karamihan naman yan is kinukuhan lang yan kapag sa surveys. So, hindi naman tayo nag-survey, tapos mga bata lang yun, no need to collect their email address. So, limit to 1 response. So, ganyan na lang po siya. Don't check it. So, edit after submit. Okay, so ayokong So, ganyan lang yung gusto ko. Presentation, show link to submit another response, show progress. Okay na po yan. And then, dito po sa quizzes. Okay, yan, quizzes. So, yung ipinorward natin is that a quiz. Okay, so make this a quiz. Okay, so immediately after each submission, release grade. Okay, so release grade, magpapakita dyan yung nila. Kapag natin yan, i-on yung points. Okay, missed questions, respondents can see missed questions, correct answers. Okay, so i-keep lang natin yung setting na yan. Okay, then i-save po natin. Okay, so let's say gagawa po tayo ngayon ng answer key. Okay, so magalang, there are 3 syllables, 3 pantig. Okay, so i-check po natin ito. And then, ano ba yung tamang sagot? So, magalang, so there are 3 or 3 pantig. So, let's say itong number 1, ilang points yan? Okay, so let's say that is 2 for me. Okay, and then click done. Okay, so number 2, tumatangkilik. Okay, tumatangkilik. So that is, okay, click again yung box. And then, okay, i-click natin dito kung alin dito yung tamang sagot. Okay, so 5 ang tamang sagot. Ilang puntos? So, let's say 2 again.
Okay, then done. And then, how about number 3? Ano yung tamang sagot? Ano ba yun? Bata. So, ilang syllables yung bata? Check po natin to. And then, lagyan natin ng sagot. Bata. That is, oops. Bata. Okay, so there are 2 syllables. Ilang points? So, let's say that is only 1. Okay. And then, done. Okay. So, ayan po yan. So, okay. So, let's say, tignan natin uli kung halimbawa, naipasa na natin yan sa mga bata natin. Okay, let's say, naipasa na natin sa bata natin. Okay, halimbawa, ako yung bata, na-receive ko na yung binigay ni ma'am na quiz. And then, eto, kunwari ako yung bata, sasagot na ako. Let's say, magalang. Ay, hindi ko alam kung ilang ano, hindi ko alam ang syllables nito kung ilan. So, let's say, mali ako dyan. Sasagot ako, 1. Tumatangkilik. Oy, ang galing ko. Alam ko dyan. 5. Bata. Hindi ko rin alam. Kunwari. Okay, so, ayan. So, tingnan natin yung submit natin. Okay, so, ako si bata na isubmit ko na. Ayan, view score. So, pwede niyang makita. Okay, so ang nakuha ni bata ay only 2 out of 5. Okay, so ayan po yan. So, ayan. Okay, so agad na magkakaroon na ng score. Okay, depende po sa setting na ginawa po ninyo. Okay, so ayan na kunwari. And then, let's try another setting. Okay. Okay, so, ayan na po yan. So, paano naman po ipapasa yan kay bata or sa ating mga estudyante? Dito lang po tayo, ha? Okay. So, collect email address. Wag na po yan. Okay, so, kung itong envelope na to, kung gusto mong throw email, yan na. Yan mo ipapasa. O kaya dito po siya. Ayan. Link ang hinahanap natin para yan na lang ipapasa po natin. Okay, so i-shorten natin para mas maliit. Okay, so ayan, i-copy po natin ito. I-copy. Kapag na-copy na po natin yan, kapag meron po tayong Google Classroom, kagaya po ng mga previous videos ko po, okay, kung nakagawa po kayo ng Google Classroom, pwede nyo po doon ilagay doon sa classwork ninyo itong links. Sa pamamagitan ng links, may mapasa dun sa Google Classroom ninyo. Okay? So, kapag nag-open na yung mga bata nyo, makikita nila na mayroon silang gawain, assignments or quiz. Okay? So, kung si teacher naman ay wala pang na-forward or nagawa na Google Classroom, pwede po natin ito ipasa sa pinaka-general na ano natin, ng communication natin doon sa Messenger, okay? Pwede po doon sa ating, yung pinaka-common, doon sa ating Messenger, okay? Sa ating group chat. Okay, so, another setting po, pwede rin po itong gagawin natin. So, okay na yan, naipasa na natin yung itong online quiz natin. So, kung mas gustong pang gumanda itong ginawa mo, pwede mo siyang gawa ng team o kaya cover photo. So, ito yung pinaka-cover photo niya. So, pwede natin lagyan. At itong team, yung pinaka-kulay niya, background. Okay, so pwede natin dito mamili. Ayan, itong mga dotted na dito. Okay, so, let's say, yung background color, eto, gusto ko yan. And then, let's say, ito yung team color. And then, choose image. Okay. So, dahil teacher ako and then bata yung papasahan ko. So, connected ito sa work or sa school. So, specify natin yung cover photo. Okay. So, let's say, ito. Okay. Ayan. So, insert. Dito naman tayo sa font style. So,
So, basic, decorative, formal, playful. Okay, so, ang pipiliin ko, since nas lower grade lang yung tinuturuan ko, pipiliin ko yung basic. Okay? So, para wala ng arte-arte. So, and then, it's okay na. Okay, so, click natin apply. Okay, charan! Ayan na siya. Andyan na, okay. So, ayan. Okay, so makikita mo pa dito, responses. So since mayroon tayong nagawa kanina, or mayroon tayong ipinasa kanina, na kunwari sinagutan ng isang bata, so kaya may nagpakita dyan responses. So makikita rin dyan kung ilang points, okay? So total points nun ay 5, yung total items ng ating quiz. So yung responses, okay, agad mo na makikita kung ilan na yung nag-comply sa'yo, na sumagot sa iyong pinagawang quiz online. Okay, so my dear viewers, that's it. As easy as that.